Good morning! Happy Sunday, guys! Happy Sunday, happy Sunday! Tapos ako maligo. Maaga ngayon. Well, hindi naman maaga, pero maaga siya for a weekend. Kasi, it's 10:58, tapos na ako maligo. May appointment si Dando. Meron siyang work appointment na kailangan gawin. And then, after nun, diretso kami sa either ukay-ukay. Gumising ng maaga para sa ukay-ukay. Hindi, either ukay-ukay or baka dun sa camera house kung saan papalitan natin yung camera. So, we'll see kung ano mangyayari today. Kasi wala guys, hindi talaga maganda yung Mark III, as in like lalo na ako na meron na akong Mark II. And maganda pa yung Mark II. Okay na okay pa para sa akin yung Mark II. Parang yung expectation ko sa Mark III, grabe sobrang high kasi gustong-gusto ko na nga yung Mark II. Para inisip ko, like, yung Mark III mas maganda pa dito, diba? Pero hindi talaga siya maganda. Like, yeah, I understand na meron siyang mga additional features, but yung mga additional features, like, para sa akin, I don't really need. And I don't really care about, like, the 4K viewing. Parang, kasi ako, kahit na may 4K yung camera, yung gagamitin ko yung 1080 pa din. Alam mo yun? And, live stream, meron siyang live stream. And, yeah, sure, may live stream ka. Pero hindi naman ako nagla-live stream. Hindi nga ako marunong ng mga ganyan. So, like, yeah, may mga additional features siya, but I don't really need it. So, I'm gonna stick sa Mark II for my handy vlogging camera. And I do not know. Like, I spent a lot of time yesterday and last night or kaninang umaga kasi ang tagal ko natulog. Nanonood ako ng mga video kung anong magandang camera ang ipalit. Kasi hindi ko na ma-return yun Hindi ko na siya ma-return. I got it online, pero pupunta kami sa, like, physical camera store, camera house na shop. Pero hindi ko pa alam. I don't even know if that's possible. Yan lang yung nabasa ko sa website. Hindi ko pa alam kung, like, they will be able to replace it. Hindi ko pa alam. Tatawagan ko pa sila. And they open at, right now, they're open, 11. Tapusin ko lang yung mukha ko kasi baka iwan tayo ni Danny Boy. Ginamit ko na naman yung collagen cushion, which I really like. Like, habang tumatagal siya sa skin, mas lalo siyang gumaganda. Yun sa brows lang. Yun dito lang talaga sa dulo. Like, pretty much the same as kahapon. Ito lang yung ginawa ko kahapon. Finil ko lang talaga din yung dulo. Tapos, nag-collagen cushion lang din ako. Ayan, feel lang sa dulo. At saka mga areas na medyo kalbo tingnan. Alam niyo ba ginagamit ko sa brows ko yung yung Etude House na eyelash serum. Ano siya, 'di ba? Spoolie siya. So instead of using it sa eyelash ko, kasi ginagamit ko sa eyelash ko yung yung Canmake na siya, parang sponge tip applicator. Yun yung ginagamit ko sa eyelash ko. So nagsi-serum ako every night after akong part siya ng skincare routine ko. And then yung nilalagay ko sa brows ko is yung yung Etude House eyelash serum na mura lang. I don't think it's like working, like may mga dramatic siya, results, but wala lang, naging part lang siya ng daily routine ko. Parang ang light naman tingnan ng loob sa camera, ha. Ito siya, K-palette, very light yung shade niya sa akin, so pinaano ko lang siya, parang dagdag lang dito sa yan, dyan sa part ng brows ko. Mamamatay na yung battery ko, guys. And then, blush. Kahapon ako ginamit ko to ulit. Yung isa to sa mga favorite ko na, actually, ito yung favorite ko na powder blush. Ambient Lighting Blush. Shade niya, Diffused Heat. Gustong-gusto ko to. Hindi nga lang siya kasing long-lasting ng, like, cheek tint. Pero ang ganda ng kulay nito sa akin. And guys, tapos na yung mukha natin. Nag-mascara lang ako, Lash Voluminous Mascara. And then sa lips ko, ginamit ko yung ruler
na shade. Maybelline Matte Ink, yung binigay ni Sis Yuri. Hello, thank you very much. Ganda. Ganda. Ooh, yes. Take a wake up ng aking kape. Gagawin lang ni Dan. Ay, good morning, my love. Good morning. Gagawin lang niya yung kanyang appointment. Tawagan natin tong Camera House. Uy, sana naman maging nice kayo sa akin. Kinakabahan ako sa mga ganito. Nakaka-stress. Ay. Init pa siya. Wala sumasagot ba siya? Kaya ako pala hindi makontak guys. Close naman din pala sila. Wala palang open today. Mas lalong tumatagal, mas lalong hindi ko nagugustuhan yung camera, nakakaloka. Tapos ang daming natuloy, parang kasi ang dami ko na napanood ng mga reviews. Hindi naman ang dami, uy. Kay Anakay, tapos yung isang babae. Kasi yung ibang reviews kasi parang wala pa sa kanila yung camera. Parang inaano lang nila, ni-introduce lang. Ngayon, marami nang nagpa-pop up sa subscription ko yung mga mga review nila. Yung isa ay sabi disappointing daw. Anyway, yeah. Hindi kami pupunta sa camera house kasi wala naman palang camera house. Pupunta tayo sa Okay Nadis. Guys, ang lakas ng ulan. Tingnan nyo. Si Dan nandun sa hindi siya makapunta sa car kasi sobrang lakas talaga ng ulan. Dito lang ako sa car. Tapos na yung appointment nila eh. Ayan na sila. Sana hindi nila ako tinitingnan. Feeling ko tinitingnan ako. Wait, may window pala. May window pala. Tinitingnan ako. Sorry naman po. Ang lakas ng ulan! Ang lakas ng ulan. Did you know that it's gonna rain today? Yeah. I should have worn my rain jacket with the hood. Yeah. Wala akong hood. Ang lakas talaga, grabe oh. Ano pa? Sobrang mahangin. Ala, kawawa naman si Oti. Wala siyang payong. Ay, hindi mag-work ang payong nitong lakas talaga ng hangin. When will winter be over, babe? End of the month. Okay, so malapit na pala. So September is the start of spring? Yeah. Okay. How was your meeting, my love? Okay. As much as possible, hindi siya nagpapa-appointment ng weekend. Pero yung mga ganun lang naman, may mga exception siya kung like kailangan talagang gawin or like kung hindi free yung client sa So, okay. Dito na kami guys. Savers! Malaki yan. Punta tayo dyan. Yes. Kailangan ko umihi. So, punta kami Hungry Jacks para lang umihi. Kasi walang toilet sa Savers. Pwede ka mag-donate doon. Oh, may drive-thru donations. Tapos kapag nag-donate ka dito, isa-stamp nila yung Savers card mo. Like, one stamp. Like, 5% off sa purchase mo. Nag-donate kami doon last time. Nagpa-stamp kami. Tapos, every time na magdo-donate si Dan, hindi na namin napapastamp kasi hindi ko na alam kung nasan yung card ko. Iniisip ko hindi naman ako pumupunta dyan. Like the last time I went there was maybe like over a year ago. We're here. Malaki tong Savers nila dito, guys. Let's go in. Open. Oh, look at that, babe. Dito ako sa jeans, guys. Nandun ako nang galing sa size 6. At saka size 8. Ito mga size. Malalaki na to sila. Pero chine-check ko pa rin hanggang size 10. Kasi diba, yan, Tommy Hilfiger. Kasi diba habang tumatagal, lumiliit yung iba.
skirts naman tayo, guys. Gusto ko to, oh. Galing siya Forever New. Mahal na brand yan. $6.99 and size 6 siya. Pang summer ba, no? Ang ganda pa ng buttons niya, oh. Silver. Try ko yan. Tingnan nyo, ang dami na. Puno na siya. Hindi ko alam kung nasaan si Danny Boy. Malaki yan sa akin, size 8. Guys, nandito na ako sa belts kasi isa to sa goal ko ngayon. Char goal talaga. Gusto ko makahanap ng belt na genuine leather na maliit. And look at what I found, guys. Hindi ko alam kung totoo siya, pero Dior daw siya, guys. And it's my size as well. And guess how much? $4.99. I'm getting it. Pero tapusin ko lang yung belt. Malapit na ako eh. Yan. Nice yan. Iwan ko muna yung cart ko dun. Parang nagka-belt na ako. Okay na ako. Wait sa $2.99. Maganda pa siya, oh. Mahaba siya. Nahanap ko kasi yung belt sa waist. Guys, Hermes, made in Australia. Okay. Same spelling pa. I have been taken by the words that you say. Oh, I'll show you something. Okay. And I think it's real. Last look. Hindi ako bibili ng sapatos unless makakita ako ng like brand new or something really exceptional. Pero tinitingnan ko lang siya. Kasi si Dan nandiyan na. Naghihintay sa akin. I think okay na ako. Yeah, I'm gonna try those on now. Try ko lang yan. Dito na ako sa change room, guys. Nandito ako sa malaking change room kasi para disabled siya. Pero okay lang naman daw, sabi ni ate. Let's try these on. Matagal-tagal tayo dito. Maganda sana tong skirt na to. Size 6 siya. Kaya lang, medyo maluwag siya sa akin. Gusto ko yung high waist. Like, dito talaga. Yung totoong high waist. Lagpas ng pusod ko ba. Kaya lang hindi siya ganun ka high waist. So, no for this. Hindi siya bagay sa top na to. Pero yeah, hindi ko naman siya bibilhin kasi medyo malaki. Matagal na ako naghahanap ng white jeans. Kaya lang ito, pangit siya tingnan dito, guys. See? Parang, pero kasyang-kasya sana siya. Tapos, okay lang din yung length niya. Kaya lang yung dito lang. Hindi ko siya masyadong big. No. Guys, oh my gosh. Medyo mahaba siya. Mas prefer ko na maikli. Pero this is from Bardot. Mahal yung Bardot. And this is $16.99. Mahal siya for a thrift store. Pero, kasyang-kasya sa akin. Tapos bago pa siya. O kasi may pa siya. May sticker pa siya. Yan. Mom jeans. Ay, bongga. Ano ko lang siya dito. Ikat ko lang siya dito para mas maikli. But yeah, I like this one. Ano lang siya, imagine this with, plain t-shirt, tuck-in mo siya, hindi itong top na to. Pero kukunin ko din to kasi cute siya. Parang sa kids ata to eh. Pero nakuha ko siya sa women's. Alright guys, tapos na tayo. Yan, hindi ko sila kukunin. Maganda sana yung belt na to, kaya lang sinukat ko siya, maliit siya. Hindi ko siya magagamit sa waist ko. Pwede sa hips, pero sa waist hindi. Halos lahat ng sinusuot ko ngayon high-waisted. So, hindi siya. $2.99 pan lang naman siya sana. Tapos, galing siya Portman's na brand. Maganda. Ito, diba sabi ko, kukunin ko siya. Kaya lang $9.99. Parang masyadong mahal. Yan, hindi ko sila kukunin. Ito, tinry ko, pero maluwag. So, ito yung mga kukunin ko. 2 jeans. At saka, oh my gosh, yung Dior natin na belt. Asa na yun? O,
As in, feeling ko totoo siya, guys. Pero yeah. Anyway, OOTD muna tayo before tayo lumabas. This is from Yes Style. Yes Style, H&M, Converse, and Celine. Yan. Let's go. Alright. So, tapos na kami dun, guys. Thank you, my love. Tapos na kami dun. Si Dan nakabili ng book. Where's your book? In the back. Yeah. Bumili siya ng book. Kasi yung nandun, hindi ko napakita sa inyo. Ang laki niya. Meron siyang mga homeware, meron siyang books, meron siyang clothes, shoes, bags, and ito, feeling ko totoo siya. Well, based on the quality and the stitching. Char, oh my God. Based on the quality and stitching. Ano ka? May alam ka? And then, yung isang belt na binili ko, wala siyang brand, pero yun naman talaga yung isa sa pinunta ko dun. Gusto ko talaga bumili ng belt. Pero it looks genuine. Yung leather niya, it looks genuine. And gusto ko yung kulay niya. Gold. Tapos ito, maganda siya sa mga dresses. And kasya din siya sa akin. Yun din, sa waist. Kasi sobrang dalang ako nakakahanap ng belt na kasya sa waist. And then, dalawang jeans. Yun lang. Kasi yun lang yung nakasya sa akin. NEUW na brand. Ano siya, high-waisted jeans. Hindi ko ito napakita sa inyo. And kasya siya sa akin. Tapos meron pa siyang, ano, hindi siya like sobrang tight. So, makakapagtakin ako ng like, you know, t-shirt. And then, ito Bordeaux. Brand new. With, ano siya. With, like, yung sticker pa talaga. Tingnan niyo. Dito pa talaga sa likod yung sticker. And mahal yung Bordeaux. Like, maabot siya ng $100. Hindi din siya, like, lumang-luma na style. Kasi ito yung mga style ngayon ng mga jeans, diba? Ano siya, high-waisted. Punta kami sa auntie ni Dan. Bibisitahin lang namin siya. Kasi, diba, wala yung mama niya. Sabi ng mama niya, kung may time kayo, bisitahin yun naman si, ano, Auntie Kay. So, we will go visit her for a bit. Kasi malapit lang siya dito. And head home after that. Did you tell her we're coming? No. Oh. Nandito din pala si Bella. Ay, yan si Bella. Bella! Hello. Hello! There we are. It's raining. Hi, Bella! Oh, good dog. Not running away. Hello! You watching TV? I was. I'm not going for a walk. Bella! Do you like it here? Good. How are you? You're looking well, Oh, thank you. Bahay na kami, guys. Muulan talaga do. Grabe. Tabon-tabon ako sa ano ko, buhok ko kanina. Sabi ko, baka mabasa yung buhok ko. Mamaya yung dinner namin, 6. Diyan dun sa ano, yung may chicken burger, yung paborito kong chicken burger. Anyway, I'm so happy. Nag-ano ako kanina, nag-search ako kanina ng ano, ng mga vintage na Dior belt. Well, hindi ko siya nakita yung exactly the same. Hindi ko siya nakita, pero may mga nakita ako na ganito yung print niya or ganito yung logo ba. Pero hindi ganito yung baku, hindi ganito yung kulay. Pero yeah, sabi dito, oh, I'm not sure if you can see, pero sabi dyan, made in Italy. And sabi dito sa gilid, genuine leather. I don't think totoo siya, pero genuine leather. I'm not sure. Napakaluma kasi tingnan nung ano niya, nung buckle niya. And sobrang ganda ng stitching. Tapos soft talaga yung leather niya, hindi siya tigasin. Maganda, I will still use it. Ano lang, shook ako na kasya siya sa akin. Maliit talaga siya, guys. Pakita ko sa inyo, ha. Ganyan, pwede ko siyang gamitin ng pang waist. Kasi maliit. Maliit siya. Yun nga kasi yung size niya. Ano nga ulit yung sinabi ko kanina? 75 cm. So, yan. See? Kasya siya sa waist ko. Medyo maluwag pa nga eh. Pero okay lang. Pag-design lang naman siya. Hindi naman siya like belt na like para to hold my jeans. Pag-design lang siya. Or kung mayroon akong dress na gusto kong i-cinch in. Yeah. Medyo maluwag pa din pala siya sa waist. Pero okay lang. Ito na ata yung pinakamaliit. Tapos itong isa. Cute din itong isa. Wala siyang brand. Pero gusto ko lang yung kulay niya. Tapos gusto ko din yung buckle niya. Ito, sabi naman dito, made in Australia. Tapos ano din siya. Soft na leather, hindi siya yung tigasin na leather. Which I like. Ayan. Ito okay ito maliit.
Tapos pwede mo pa siya, meron pa siyang dalawang butas na natara. Yan. Okay siya. Tapos pwede ako alam mo yun? Like it. Guys, maya-maya lang dinner na tayo. Ito yung ginawa ko sa Fendi na bag. Nilagyan ko siya ng strap. Itong strap na to galing to sa actually, yung Kardashian collection ko na bag. Siya, hindi siya magkapareho ng hardware ng kulay. Pero okay lang yan. Ganyan siya. Magkukot ako eh. Wait. Anong dadalhin ko? Kunti lang naman kasi nadala ko. Like, hindi ko na kailangan ng ng battery kasi ito lang talaga lagi. Dala akong hand cream lagi. Ito para sa contacts lagi. Tissue. And then, yan, card holder. Ito yung card holder na gamit ko pala is from Teddy Blake. Maganda siya kasi soft leather siya. Hindi siya mahirap i-access yung mga cards. Hindi masikip siya kasi marami akong cards na nilalagay. Pero hindi siya like, as in, mahirap i-access ba. So, yan lang. And then, ito, actually, I'll leave it here. Pala, beads to ha. Nasabi ko na ba sa vlogs ko? Ilagay ko yan dyan siya. And then, ito. Yun lang. So, pinaka-importante is ito lang naman, pera, keys. Kahit hindi ko nga kailangan ng keys kasi si Dan naman magdadrive na. Sa kanya yung key. Tsaka yun. And then, yun lang ba? Hanap tayo na isusuot na coat. Ito yung pinili ko. Galing to Old Navy. Kasi black na ako eh. Yung suot ko, ito from Uniqlo. Heat Tech na turtleneck. And then, yung jeans ko is yung same na suot natin kanina. Hindi ko na siya pinalitan. H&M. And then, yung bag natin. And then, yung shoes ko is from Forever 21. Lang siya, may heel, boots na pointed. Yun lang. That's it. Hindi ako nag-belt kasi, wala siyang, yung lalagyan na ng belt. Ayoko naman na, like, i-worry ko pa, nasa na ba yung belt ko, alam mo yun? So, yan. Yan lang yung pa-outfit natin. Let's go! It's cold! Malapit na kami, guys! Actually, iwan ko kayo sa car kasi hindi naman ako mag-vlog doon. Kaya pala kami nag-dinner. Parang birthday dinner. Birthday ni Dan is Tuesday. So, birthday na, tsaka yung kambal niya, of course. So, sa Tuesday. So, ngayon yung dinner. Kasama yung kuya ni Dan. Tapos, like, kuya niya, tsaka yung pamilya niya. At tsaka yung papa niya. Kasi yung mama niya wala dito. Yung papa niya at tsaka yung asawa ng papa niya. So, yes. Yan yung dinner natin ngayon. Mag-ano naman siguro ako, chicken burger. Siguro ako. Hindi ko alam. Pero yan. Either chicken burger or actually that appetizer. The chicken with the sauce, that's good as well. Empty that. Alright, guys. See you later. Dito na kami. Bahay na kami, guys. Pumunta pala dito yung yung papa niya at saka yung stepmom niya. And then, yung kambal niya nagpunta din dito saglit lang. Nag-cake sila. Meron kaming, was it blueberry cheesecake? What? Yeah, blueberry cheesecake. Kumain yung mga bata. Did you enjoy my laugh? Good to see the family. Yeah. Advance happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Danny boy. Happy birthday to you. It's my 21st birthday, everyone. Mag-vacuum lang ako. Kumain kasi ng yung cookie yung mga bata. Are you gonna vacuum? Yeah, may mga crumbs. Yeah, tapos i-vacuum ko din yung Gusto kasi ng mga bata dito, oh. Gusto talaga nila yung yung table. Like, pumapatong-patong sila. What did you get today, my love? I got aftershave. Oh, that small card. Galing yan sa mama niya. Before umalis yung mama niya, binigyan na siya ng birthday card. Kasi mamimiss ni mama niya yung birthday nilang dalawa. Ang birthday ng kambal. Give that a wipe as well. Give it a wipe. Hugo Boss from the old man. Smells really good. Do you like it? Oh yeah. It's like a real manly smell, so yeah. Show me. If you need an aftershave for your husband, boyfriend, or
Brother. Brava, Fava. This one's a good one actually. Very, very manly smell. Strong. I like it. Are you strong? Definitely. That's good. Let me smell, babe. Yeah, that smells good. That really is, yeah, it's strong. Yeah. I like it. Yeah, good choice. Yeah. Thank you, old man. Thanks, Dad. And Kathy. Guys, kumain na ako't lahat. Ito pa yung nilagay ko kanina. As in kanina. Tapos nag-ano na din ako. Before kami... Alam, meron talaga akong pimple dito. As in, nandito pa din siya. It feels so good kapag natanggal na yung contacts. Kaninang ano pa yan eh. Anong oras? Umaga. Pagkatapos ko maligo. 10:30. May nagtatanong kung ano yung solution ko. Lagi ko siya nakakalimutan. Hindi ko siya natatandaan eh. Pero ito, Gel Flex. Ito yung solution ko ngayon. Sa lahat ng solution na gamit ko, yan yung hiyang yung mata ko. Yung mata ko guys, sobrang sensitive. Like, konting kibot lang, namumula agad or nangangati agad. Pero, ano siya, normal saline solution for sensitive eyes. And ano talaga siya. Okay siya sa akin. And mura lang yan. Isa ata yun sa pinakamura eh. Pero yeah, balik sa lipstick. Nandito pa din siya. This is the shade Ruler. Nag-ano na kami ha. Nag-coffee ako kaninang umaga. Kumain kami ni Dan ng lunch sa labas. And then, hindi ko na-vlog yun. Yeah, hindi ko na-vlog yung part na yun. Before kami nagpunta sa Savers, kumain kami sa labas. And then kanina nag-dinner. As in, hindi ako nag-retouch kanina guys. Ito lang. And nakadalawang lemon bitters ako. Kumain ako ng entree, tapos main. Nandito pa din siya. Maybelline Matte Ink. Sobrang ganda na formula niya. Sa iba, hindi sila nag-work. Parang yung sa iba, sabi daw, nagbibitak-bitak daw. Siguro depende. Kasi sa akin, okay na okay, oh. Like, okay na okay pa din siya. Para sa akin lang, okay. Anyway, yun na yung vlog kasi medyo sumasakit na yung ulo ko. Yun na yung vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Do not forget, be good. Bye guys. Mwah.